Paano nga ba mag-renew ng NBI Clearance? Online lang. By the way, kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Dito sa website ng NBI, that's clearance.nbi.gov.ph, pwede na kayong mag-apply ng NBI Clearance online lang. By the way, sa website nga pala nila, kung sakaling hindi nyo to na-access ng maayos, pwede mo na kayong pumunta sa nbi.gov.ph. Ito yung official website nila. I-click lang tong NBI Clearance Online. At mula dito, mapupunta na kayo sa tamang website. At makikita nyo rin dito na pwede nang i-deliver sa inyo yung NBI Clearance ninyo kapag nag-renew kayo online. Click ko tong close. And reminder nga pala na yung mga pwede lang i-renew dito ay yung merong NBI Clearance simula October 16, 2016. At i-update na nga natin itong information, dapat meron kayong old NBI ID. Ano nga ba ito? Yung dati nyong nakuha na NBI Clearance, katulad nito, merong NBI ID number. Ito yung kailangan nyong kopyahin at siyang i-paste dito. So, kumpletuhin ko lang the rest ng information, cellphone number, complete name, maging birthday. Click natin tong verify. Pag hindi kayo nakakuha ng error message, halimbawa walang hit yung record ninyo, o halimbawa yung NBI ID number ninyo ay hindi nag-exist, possible magkaroon kayo ng error message at hindi nyo makikita itong online renewal verification options. Pero kapag okay naman, pwede na tayo mag-proceed. Paano natin i-verify yung information natin? Pwedeng email address na ginamit during registration, pwede rin naman cellphone number o yung mother's information. Sa akin yung mother's information na lang. Ito yung complete name nung nanay nung dalaga pa, maging yung birthplace. Okay na tayo, click ko tong verify. At na-access na nga yung record ko. Andito yung address, andito yung complete name, maging yung family background at educational background. Click ko tong I confirm na details are correct. Click ko tong continue. Mula dito may option na tayong ipa-door to door or i-deliver sa bahay natin mismo yung NBI Clearance. Para sa iba pang option, pwede rin naman for pick-up. Pero pwede lang to gawin or i-pick up nga doon sa NBI main site or doon sa UN. So, door-to-door tayo. Click ko tong pay. And then, basahin lang tong disclaimer nila. Proceed tayo. Click ko tong I agree. Next ay yung terms and conditions and data privacy. Scroll down ko lang. Click natin tong agree. Pwedeng i-deliver yung NBI clearance sa NCR at maging sa labas ng NCR. At nakalagay dito na limited lang yung serviceable area. So, sa inyo, kapag in-enter nyo yung address ninyo, i-check nyo kung hindi magkakaroon ng error message. Kung nag-proceed naman sa mga next step, ibig sabihin, pwede ma-deliver yung item sa inyo. Click ko tong proceed. At ilagay dito yung pangalan ng mga katanggap ng NBI clearance, maging yung cellphone number. Magbigay din ng iba pang cellphone number just in case na hindi makapag-reach out or hindi makontak yung unang phone number. Next naman ay yung receiver building type, mayroong residential, mayroong office. And then, email address, although optional siya, mas maganda na lagyan na lahat ng info. Nakompleto ko na lahat ng info kung sino yung mga katanggap at saan dapat ipadala. Sa bandang baba, pwedeng ipin yung preferred location para nga naman mas maging madali yung pag-deliver. Kapag okay na, scroll down lang, i-click lang tong proceed. Ang total na babayaran natin ay 510 pesos. Matatandaan na kapag nag-pick up tayo or pupunta tayo doon mismo sa NBI site para i-process ito, ang babayaran natin ay nasa around 130 pesos plus convenience fee. Siguro aabutin ng 160 pesos. At ito yung iba't ibang paraan para nga naman makapagbayad. Pwedeng sa credit card, sa to-go, or Palawan Pawn Shop, e-wallets katulad ng GCash. Pwede rin naman cash payments. Ito yung pwedeng pagbayaran sa Bayad Center, Cebuana de Villar, sa to-go, Villarica, at marami pang iba. Click natin to proceed and then ito na yung next page. Meron ditong QR code. You can pay this reference number to the selected payment channel. So, kailangan nating picturean to para nga naman pag magbabayad na tayo doon sa Bayad Center o kung saan man yung napili natin, ito yung i-scan natin. At dapat bayaran natin siya before this day or yung before sa oras na to. Kung sakaling hindi natin to nabayaran on time, mas maganda na mag-book na lang ulit tayo or mag-order na lang ulit tayo online. At kapag nakapagbayad na tayo, maghintay ng text na ma-receive from NBI. Also, may mga email din silang ipapadala para nga naman sa tracking nung pag-deliver sa atin. At kung may question kayo na gaano katagal kaya bago ma-deliver ito sa atin, nakalagay dito na expected is 3 to 7 days kapag Metro Manila and Luzon. Kapag naman Visayas and Mindanao, mas matagal 7 to 10 days.
And i-consider na rin natin na just in case may mga issue, halimbawa may bagyo o iba pang kalamidad katulad ng pagbaha, possible mas matagal pa yung pag-deliver sa lugar natin. And reminder lang din na dapat ready tayo kapag mag-receive na ng item. I-check natin yung phone natin para sa mga updates tungkol sa pag-deliver maging yung email address natin. At sana nakatulong tong video na to. Kung pakiclick ang like button at para sa iba't ibang mga tutorial videos, pwede nyo i-check ito nasa baba. Sana makatulong and see you sa mga next videos. Bye-bye!